Philippine Army, gayon din ang Philippine Marine Corps ay parehong tumitingin sa pagpapabuti ng mga artillery system nito at isinasaalang-alang ang pagkuha ng mga rocket artillery system bilang isang kakayahan sa hinaharap. Dahil sa mga isyo sa pagpopondo na humahadlang sa mga plano ng Philippine Army at Philippine Marine Corps na kumuha ng mga rocket artillery system, ang mga plano ay inilagay sa backburner ng kanilang mga programa sa modernisasyon, at sa halip ay nakatuon sa pagpapabuti ng mga pangunahing kakayahan nito tulad ng artillery gun. Ngunit sa isang mas murang opsyon na nagiging isang posibilidad sa pamamagitan ng magiliw na mga galaw ng South Korean Ministry of National Defense, ang kanilang mga pagkakataon na magkaroon ng ganoong kakayahan sa mas maagang pecha at sa mas mababang halaga ay nakuha ng walang pag-aalinlangan. Ang ibig kong sabihin tungkol sa paglipat ng K-136 Koryong Multiple Launch Rocket System o MLRS sa Philippine Army at Philippine Marine Corps, na pinondohan sa ilalim ng Second List of Horizon to Face ng Revised AFP Modernization Program, at dapat ang K-136 Koryong ay dumating noon pang June 2022, base na rin sa pecha na nakasaad dito, at sa bagong balita. Ang paglilipat ng K136 core yung MLRS system mula sa South Korea ay hindi magpapatuloy ayon sa mga media source. Ngunit wala pang pangunahing confirmation mula sa depensa o militar na mapagkukunan sa ngayon ay kinumpirma ng DND na ang paglilipat ay talagang hindi na hinahabol. Kasama ang pagtatayo ng mga pasilidad para dito ayon sa mga source na nagbigay ng advanced na impormasyon dati. Natuklasan ng Philippine Army at Philippine Marine Corps na ang K-136 Koryungs ay masyadong luma at maaaring mahirap at nagkakahalaga ng malaking halaga ng pera upang mapanatili. Kaya ang desisyon na bumili na lamang ng mga bagong sistema tulad ng K-239 Chunmo, Lynx Pulse o M143 High Mars, o kombinasyon ng mga system na ito magkakahalaga pa rin ng humigit kumulang na 340 milyon pesos para ilipat ang MLRS at mga sistema ng bala sa Pilipinas. At marami pang iba para sa pagkukumpuni at pagpapadala ng mga ito, na orihinal na sinipi na nagkakahalaga ng humigit kumulang 2 bilyon pesos sa kabuoan, sa tingin nyo kaibigan maganda ba ang desisyon na i-cancel e na lamang ang paglipat ng K136 core yung sa Pilipinas lalo na nagkaroon na ito ng storage facility para sa mga bala nito?